refreshing. Ito na yung ating summer drinks. So we have the cucumber mojito, Orange mojito, and strawberry. mojito. Very, very satisfying. Ang sarap ng coffee mocha mga ka-wonders. At yung cinnamon. With the chocolate syrup and everything else in here. Perfect. Maayong adlaw mga kahigalaan! Ako si Chakoy. Ako si Mark. And welcome sa Wondering Kusina. Today's episode, ang gagawin natin, Summer drinks. yes! Kasi summer na. Exactly. Init. Pero I think umulan-ulan ngayon sa Pilipinas. Mainit din. Ulan, init, ulan. Ulan, init, at saka may bagyo siguro at by the time that we're shooting. I hope okay lang kayo dyan mga ka-wonders. Huwag kayong mag-alala kasi lahat ng unos na dadaanan lang natin yan. Hindi natin yan tatambayan. At saka yung unos mismo, hindi yan tatambay sa atin. Dadaan lang din yan. Pero dito sa UAE, super init. Guys, 51 degrees. 3 or 4 days ago, Yes. sa time na nag-shoot kami nito. Oh my Sobrang God. init mga ka-wonders. So, sa lahat ng mga nasa Middle East, at saka especially sa UAE, be careful, always wear your sunscreen, and always be hydrated. And this episode is perfect para sa ating summer season. At ito ang proseso sa paggawa ng ating summer drinks. So mga ka-wonders, yung una natin gagawin na summer drinks is strawberry mojito. Meron tayong strawberry dito. So tanggalin lang natin yung tangkay niya. Hatiin lang natin sa dalawa. Ayan, tatlo. And then, yung ating lime. Ito yung pinaka-importante. Hatiin lang natin siya sa quarter. Ayan. Then, lagay lang natin dito sa ating baso. And then, yung ating strawberry. Then, yung ating mint leaves. Then, lagyan natin siya ng half a tablespoon of sugar. A pinch of salt. And then, kung meron kayong almiris, yung pandikdik sa almiris, ito lang yung aking gagamitin. Gagamit ako ng pestle. So, ang gagawin natin, dudunutin lang natin siya sa loob para lumabas yung katas at yung ano ng mint natin at strawberry para magsama-sama yung lasa, yung flavor ng ating mint, lime at strawberry. Saka yung salt natin na linagay at sugar. So, ayan mga ka-wonders. Ganyan lang kadali. So mga ka-wonders, gagamit tayo ng soda. Ang gagamitin namin is Swift Ginger Ale. Medyo matamis-tamis to. So kung wala yung ganito sa inyo, pwede kayong gumamit ng Sprite or 7-Up. So lagyan lang natin siya ng... Oh wait! Lagyan muna natin siya ng ice pala. Lagyan muna natin siya ng ice bago natin ilagay yung Swift natin. Punuin natin siya ng ice. And then lagyan na natin yung Swifts. So mga wonders, haluin lang natin para lumabas yung color ng ating strawberry sa baba. Haluin lang natin siyang ganyan. Ayan, ready na yung ating strawberry mojito. So mga wonders, ito yung ating strawberry mojito. So next natin na gagawin is orange mojito. So i-slice lang natin yung ating orange. Then tanggalin lang natin yung balat. Yan. So, hiwain lang natin siya ng tatlo. Then, ilagay lang natin siya sa ating baso. Then, yung ating lime. Hiwain lang natin siya ng quarter. Then, lagay natin siya dyan. Then, yung ating mint leaves. Then, half of tablespoon of sugar and a pinch of salt. So, i-mash lang natin siya gamit itong ating pestle. Yan. Para lumabas yung juice ng ating lime at saka yung ating orange. So, okay na yan. And then, lagyan natin ng ice. And then, lagyan lang natin siya ng ginger ale.
Then, haluhin lang natin para mahalo yung asin na linagay natin tsaka sugar. So mga ka-wonders, ito yung ating orange mojito. Now mga ka-wonders, gagawa tayo ng cucumber mojito. So balatan lang natin. Magtira lang tayo ng balat sa ating cucumber. Kaya nag-iwan ako ng balat para pag kinain natin yung cucumber natin is crunchy pa rin siya. So hiwa lang natin siya. And then yung ating lime, hiwain lang natin siya ng quarter. And then lagay lang natin siya sa baso natin. Kasama yung cucumber. And then yung ating mint leaves. Then half of tablespoon sugar and a pinch of salt. Then again, i-mash lang natin siya para lang lumabas yung katas ng ating lime tsaka yung cucumber at mint. Then lagyan natin siya ng ice. Then yung ating ginger ale. Ito yung ating cucumber mojito. Refreshing. Ito na yung ating summer drinks. So we have the cucumber mojito, Orange mojito and strawberry strawberry. mojito. Guys, let us taste this now. Tikman ko muna itong strawberry. Oh, ito is yung cucumber mojito. Sarap. Masarap. Explain ko lang sa inyo yung explain natin sa kanila kung ano yung lasa. So itong strawberry Strawberry flavor. Strawberry flavor. Hindi, may sourness siya dahil medyo maasim yung ating strawberry. Napaka-refresh yung lasa ng lime Refreshing pag yung lasa ng linagay natin siya sa juice natin. Okay. So, ito naman, tapos pag linagay natin na sugar o salt, ayun pala. yun, nag-ano siya, na lalabas yung lasa talaga lasa mismo nung mga ingredients natin. pag may asin siyang konti. Tapos, ito naman guys, cucumber mojito. Of course, lasa sa... Of course, lasa sa... Of course, lasa siyang cucumber mojito. The beer guys. Well, reality-wise, yes, lasa yung cucumber niya. Masarap. Kung ano yung freshness ng cucumber niya, mga ka-wonders, lasang-lasa mo. Plus, yung mint. Napakasarap nung mint na na-mix sa cucumber. And then, of course, yung little sugar, yung sugar niya, at saka yung salt, complemented each other, naglalabasan sila ng kanilang galing. Sometimes, opposite actually gives off kung ano yung best sa bawat. Yes. And, of course, the shrimps makes everything sweeter. Yan. Yeah. Ito yung ating cucumber mojito. And Now, then, yung ating orange mojito. Okay. Tikman ko rin muna to. Tama yung sabi mo, Chef Mark, dito sa strawberry mojito to. Patikin mo na to. Ikaw nga mag-explain yan. Yeah, sige. Ito, strawberry mojito. Strawberry? Oh my Sorry, God. orange Orange. mojito. Guys, the common of these three, yung may salt. Yung pinch of salt na nilagay natin, nilalabas niya yung lasa ng bawat ingredient. So, eto, super friendly yung taste, nakaka-refresh, pinapalabas niya yung breakfast atmosphere. Aroma. Hindi, breakfast taste. And this one actually gives off that very subtle and very friendly, delicious taste. I know it's vitamin C, but really for me, parang ang kalma niya at ang sarap niya. So imagine niyo with this setup, itong tatlo, imagine niyo nasa beach kayo. So yung pinaka-gusto ko ito, yung cucumber. This is the original mix that we actually did, and everyone loves it. At pati mga bata, gustong-gusto nila to. This one, this is not my favorite kasi yun nga, I find it really friendly and very satisfying doon sa palate. Ito napaka-pleasant ng lasa niya.
refreshing. Well, actually, everything is refreshing. Now, anyway guys, ang next natin gagawin is ang coffee drinks naman natin. Still summer drinks, but coffee cold drinks. Ang una nating coffee drink for the summer mga ka-wonder is coffee mocha. Una nating gagawin is lalagyan natin ng chocolate syrup ang ating mug. Malaking mug ito mga ka-wonders kasi we want it to be very, very satisfying. Wow! Yan, ganyan lang. So, make it messy as possible kung gusto nyo. Then, lalagyan natin ng coffee cubes natin. Yung coffee cubes natin mga ka-wonder, look at this. Yan yung coffee cubes natin. So, ginawa natin to last night. This is just a mixture of coffee. So, tapos ni-refrigerate natin overnight hanggang magiging ice cube siya. So, this is really perfect for the summer. So, ang next natin ilalagay is, of course, ang ating ice. I know mayroon na tayong ice coffee cubes, but best na lalagyan din natin ng ice. Kakamayin ko na lang kasi nagtatalsikan yung mga ice natin. So, ito ang ating magiging water or bali magiging liquefied siya later on. And again, lalagyan din natin ng chocolate syrup. Konti lang kasi tatamis yan dahil sa ating creamer. Ang next nating ilalagay mga ka-wonders is ang ating creamer. Ang ating creamer is a special recipe. Watch out till the end of the video para malaman nyo kung ano ang ginawa namin or paano namin ginawa ang ating creamer. Now, i-pour lang natin sa ating mug with iced coffee and ice and with chocolate syrup. Tada! Wow! Yan na mga ka-wonders, ang ating coffee mocha. Mix lang natin ng konti and then, so yan ang ating coffee ice mocha. Yan. Ang sunod natin gagawin mga ka-wonders is cocoa cinnamon coffee. Now, lagay lang natin ang ating coffee ice cubes. And mga ka-wonders, the coffee ice cubes, wait until the end of this video, watch till the end of this video para malaman nyo kung paano namin ginawa itong coffee ice cubes namin. Very interesting and very refreshing for this summer. There you have it. Sobrang lamig na ng drinks natin mga ka-wonders. Kasi lalagyan natin ng a little bit of ice cubes. Yan. Yan, pupunuin natin yan. Alright. Now, ang sunod nating ilalagay is ang ating cinnamon powder. Half a teaspoon of cinnamon powder mga ka-wonders. This gives you the cinnamon taste and smell. That aroma of cinnamon. Konting-konti lang kasi baka masobra sa cinnamon. So, enough lang. Then, a teaspoon of coconut oil. Extra virgin coconut oil. Just 1 teaspoon. Yan. Just 1 teaspoon. And then, lalagyan natin ng ating creamer. There you have it. Look at that. I like it messy, mga ka-wonders. So, let's mess around. So, yan. Now, i-mix lang natin ng konti and tignan natin kung gaano kasarap ang ating cinnamon cocoa coffee. That's our cocoa cinnamon coffee. Eto na mga ka-wonders. Yes, finally, natapos din natin ang ating summer drink. So we have 3 fruit-based na summer refreshing drink. And this time we have 2 coffee-based drinks, cold coffee-based drinks. Etong hawak ko ngayon is the cocoa cinnamon coffee. And ito is mocha coffee. Coffee mocha? Coffee mocha. Same lang. Wow. Now, tikman na natin. God. Ang sarap. Ang sarap. Makakatulog kaya tayo ngayon. We made something way better at home na affordable lang din. And we can make it several times. Pero guys, if this is only if you want Starbucks for the atmosphere and the environment, definitely go. But of course, And free Wi-Fi. free Wi-Fi, correct. But if you like to make it at home at marami kayong makaka-enjoy, eto na yun. Now, Yes. Chef Mark, tikman mo yan. And this one naman. Ang sarap ng coffee mocha mga ka-wonders. At yung cinnamon. With the chocolate syrup and everything else in here. Perfect. Refreshing. Gawa na kayo. Now, gagawa muna tayo ng creamer.
So buksan lang natin itong ating condensed milk. $397 grams condensed milk. So dalawang latang 160 ml na evaporated milk. Ihalo lang natin siya sa ating condense. And then, gagamit din tayo ng pressed milk. So, 500 ml yung ating lalagay na pressed milk. Kalahati nitong pack na to kasi 1 liter to. So, itansyahin lang natin hanggang kalahati. So, i-mix lang natin siya hanggang ma-mix natin lahat ng condensed milk na nasa baba. And then, tikman natin siya. Kung matamis siya, pwede pa natin siyang dagdagan ng pressed milk. So, tikman natin siya. Kung matamis, pwede natin siyang dagdagan ng pressed milk. So mga wonders, medyo matamis siya kasi isang lata yung ating condensed milk. So dadagdagan pa natin siya ng pressed milk. Ayan. So mga 700 ml na pressed milk yung ating linagay. May natira pa kasi dito. Ayan, pwede na to. So etong creamer na to, ito yung gagamitin nating creamer sa ating cold coffee. At ito ang paggawa ng ating iced coffee cubes, mga ka-wonders. Bear in mind, mga ka-wonders, na itong tray na to, it's 300 ml ang kasya dito na tubig. We are going to have 300 ml of water. Part ng water na to is hot water. Uunahin natin ang hot water. At dito, maglalagay tayo ng 2 tablespoons of instant coffee. Kahit anong coffee, pwede, mga ka-wonders. For us, we're using Nescafe Gold. Kasi proven na itong masarap for us at matagal na namin ginagamit. So, ikaw, anong nagpapagising sa umaga na? Anong kape? I-dissolve lang natin ito, mga ka-wonders. Haluin natin hanggang ma-dissolve. Yan. Siguraduhin lang natin na walang residue sa ilalim or walang magbubuong coffee. Pag sigurado na tayo wala ng granule sa ilalim, lalagyan na natin ng ating regular or room temperature na tubig. So, we'll just have to make sure na a total of 300 ml or magkasya doon sa ice box natin sa gawaan ng ice. There you have it. Now, simple as pour it over the ice box. Yan. Pour it over the ice box. And then after nito, ilalagay na natin sa ating fridge para maging ice siya. There you have it. So, ipasok na natin sa ating fridge and yan yung proseso sa paggawa natin ng ating iced coffee cubes. Mga ka-wonders, if you're new to our channel, please subscribe to Wondering Cucina. Yes, we are 35,000 and getting stronger, 35,000 subscribers and more. Coming up more, mga ka-wonders, let's make it stronger, yay! Now, if you like this video, please do give us a thumbs up and then share nyo sa family and friends nyo. Click that notification bell and select all para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. And comment down below kung meron kayong suggestion o gustong ipaluto sa amin. Or gustong ipagawa. So, anything comment related lang kayo. Yes, anything related sa food. And then, don't forget na meron tayong social media. Yes. Follow us on Facebook, like our page. And Instagram. Yes, like us on Instagram and like nyo naman mga pictures namin tsaka mga videos namin. Okay? Mga ka-wonders, thank you very much for watching. I hope you love this episode and keep us posted of what you want by commenting down below as what Chef Mark said. Thank you for tuning in. Ako si Chakoy. And ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace.